Hi Gemini, welcome pa sa ating channel. At ito ay yung Monday Kabay Taro reading for October 1 to 15, 2024. First half of the month of October. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba kasi channel reading po ito. This is for you Gemini, ngayong October 1 to 15, 2024. Para po ito sa inyong October 1 to 15, 2024, Gemini. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang sa mga hindi pa nag-subscribe. Subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gusto magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin niyo po at sundin na ang instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Gemini. Open na po ang inyong monthly tarot reading for October 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po. So message me Gemini for schedule. Maraming maraming salamat po. Spirit guide, mga ganap po. Ngayong October 1 to 15, 2024 para po kay Gemini. I need three cards po. Spirit's Guide message nyo po ngayong October 1 to 15, 2024. Para po kay Gemini, I need two cards po. Okay. Gemini, ngayong October 1 to 15, 2024. Mm, love is blooming. Nakikita ko dito na may ganap na romance, affection, attraction. Mm, -mm. Maaring may paniligaw na naganap. Pwedeng nagkasundo. Pwedeng kakasagot mo lang sa kanya. Mm. Pwede kakapasok nyo lang sa relasyon. Pwede yung, yung nagkaroon ng hiwalayan, tapos nagkaroon ng pag-usap ngayon, nagkaroon ng union, pagkakasundo. Hmm. And nakita ko dito na most of you, na you, uh, you love yourself more. Ganon. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Yung self-love, di ba? Hmm. Some of you, parating na ang inyong... Sa mga single dito, parating na ang nakatadhana sa iyo. Okay? So, yun. Nakikita ko dito na may interaction dito sa isang tao. Pwedeng nagkagusto ka sa kanya, may nagkagusto sa inyo, may ligawan. Oo. Kakasagot mo lang sa kanya. Pwedeng mansa rin ngayon. Or, anniversary. Hmm. So yon, nakikita ko rin dito na may bigla ang pagbabago. Hmm. May bigla ang pagbabago dito. Actually, parang nag-ano ko dito, na nagpasya ka dito na may taong hindi kakausapin kasi too much na. For, for peace of mind. You are looking forward for peace of mind. Para magkaroon na ng forgiveness and you're putting boundaries. Mm. Nagpasya ka dito. nahita ko talaga sa inyo, Gemini, na nagpa na parang hindi ko muna kausapin tong taong ito kasi sobrang toxic. Hindi siya nakakabuti sa aking growth and expansion or na hindi siya nakakabuti sa aking mental health kasi nagbibigay siya ng toxicity. Ganun, nagpasya ka. Example po iyan ha. Kasi iba-iba kayo na experience sa buhay. Hmm uh, pwede magkaroon ng solitude, nag-iisip ka. Marami kang ideas, gusto mong mapag-isa para makapag ka ng mabuti. Para sa pagbalik mo, re-energize ka na. Hmm. Nakikita ko rin dito yung separation. Pwedeng literal na separation. Pwedeng separation of responsibilities. Pwedeng separation of like... Kailangan mo mag-abroad. Like for example ha, na kailangan mo mag-abroad so makil para sa future no, nyo, So, nagkaroon ng long distance relationship. Ganon. May ganap din na ganyan. Basta may ganap na se separation dito. Separation of fees, payment. Basta may separation na ganap dito. Na which is uh, more on movement. Ngayong October 1 to 15. May nakita nga ako yung nasikaso kayo sa malaking building. Umasok kayo, may daladala -dala kayong document. Hmm. So, hindi lang to sa pag-iisip. Nagpaplano kayo, di pa Kung ano yung dapat na uh, or uh, dapat i-decision e nyo or nag-give nag space ka sa inyong sarili para makapag-re-energize. Hmm. Pwede na na busy kayo ngayon sa kakaasikaso ng isang concern or isang document kasi labas-pasok kayo sa malaking building. Okay? Yun. Nakikita ko talaga dito na some of you, some of you, nagpasya kayo na for your mental health, for your peace of mind, para maging magaan na din yung pakiramdam mo, para ma-release mo rin. Oh. Nagpasya ka na hindi mo na siya kausapin kasi hindi na nakabuti sa'yo. Hmm. Nakikita ko rin dito na may kasama ka. Like, companion, oo. Companion, sinamahan ka ng iyong favorite person. Hmm, nagbigay siya ng concern, nagbigay siya ng loyalty, napatunayan niya yung, yung loyalty, nagbigay siya ng suporta. Kitang-kita ko dito. Nagbigay siya ng wisdom message, sinamahan kanya. Maaring itong lakad mo isinamahan kanya. Mm-hmm. Nakikita rin dito na may natutuwa ka kasi may bago kang kasamahan or kaibigan, pet, or bagong gamit. Tuwang-tuwa ka. And you deserve it. Kasi naging masipag kayo sa araw-araw, Gemini. Mm. -hmm. na hard din kayo as katiwala. Okay, maraming kanap no? First half of the month. So, panoorin nyo po yung the other day na upload ko, which is October 2024 nyo, yung general at saka yung kay, nakafocus sa your and money. Sa mga hindi pa nakapanood dito. Okay. Ang mensahe, release what you've been carrying and lighten up. New joy is on the way. Ito yung sabi ko sa inyo kanina pa. Releasing Releasing of pain, grudges. Ayaw, ayaw mo nang magalit. Ayaw mo nang mag-isip ng masama. Gusto mo ng peace of mind. Gusto mong kumilos yung magaan. Magaan sa loob mo. Hmm. Magpasya ka para sa inyong sarili. Hindi siya sa... So, wala akong nakikita dito yung selfishness. Yung nagiging selfish kasi gusto ko magkaroon ng peace of mind. Bahala na siya dyan. Wala. Actually, concerned ka sa taong ito. Sinuko niyo siya kay God. Si God na bahala sa kanya. Tapos ikaw, uh, nag-focus ka sa iyong layunin sa buhay. Gusto yung pagyamanin. Kaya nga, puro kayo kilos dito. So, nirelease mo rin ito para sa mental health mo. Kasi maaring naging toxic yung taong yon Or, uh, parang nabibigatan ka sa responsibilities dito. Yun, binigyan mo ng action. Binigyan mo ng solusyon. So, nag-release ka yung mga mabibigat mong, dalag-dalang mong mabigat na pakiramdam para matagpuan mo yung happiness. Which is, nakikita ko na dito na may happiness na naganap. Joy and happiness. New joy is on the way. Pag may releasing of pain, releasing of heartaches, grudges, may kapalit yan. Kasi ba, diba, nag-decide kayo i-release ito. So, ang kapalit niyan is joy and happiness. The power is to heal the earth is within you. See? Tatlong card na po nagsabi dito na mahal mo ang yong sarili. You uh, you love yourself more. Mm. Kung hindi kayang mahalin ka ng kapwa, at least alam mo na paano kung mahalin at alagaan ang iyong sarili. So, pinapatunayan mo dito. Nagkaroon ng healing. This moving forward, this releasing of pain, heartaches, grudges, ang kapalit niyan joy and happiness right? Ito 'yung mensahe dito. Which is nangyari din dito sa inyong oracle. Tapos ito, ang sabi dito healing. Kasi kung ni-embrace mo itong mga pangyayaring ito, kahit ano pa yung masama ba 'yan or uh, hindi uh, hindi maganda 'yung sitwasyon, oh kahit anong ayong, anong sitwasyon 'yan. Kung i-embrace mo 'yan, tapos natuto kang tanggapin ang mga nangyari. Sunod-sunod na yan eh. Pag let go. Move forward. Forgiveness meron. Tapos move forward. Ang kasunod yan is peace of mind. Ang kasunod yan is healing and peace of mind. So the power to he to heal the earth is within you. Ikaw mismo Oo. Ikaw ang nagkaroon ng spiritual growth. Nagkaroon ng personal growth. Spiritual growth kasi, nakikita ko dito, sinuko mo na lahat kay God. And you are taking uh, an action. Nag-move forward kayo. Kasi ayaw mo na. Like for example, ayaw mo na mag-overthink. Kinakaya mo ang sitwasyon. You are looking to the bright side. To the you are, tinatahak mo yung positive direction. Okay? Spirits Guide, ano po yung energy ni Chaminay ngayong October 1 to 15, 2024. And the clarification of this card po. Okay. This is a daily reminder. Hmm, para hindi nyo makalimutan, para hindi kayo maguluhan, para hindi kayo malito. And para fair din sa mga bagong subscriber natin, Chaminay, para alam din nila kung ano yung dapat gawin. Panoorin nyo po yung last four days kabay tarot reading nyo po. Like for example, napanood nyo po ito Ah, uh, this is October 1 to 15 eh. So, kung napanood nyo ito ngayong October 5, 2024, panoorin nyo po yung last 4 days kapag taro reading yung sunod-sunod na date. Like for example, October 5, di ba? October 4, 3, 2, and 1. Kung may nakita kayo or narinig kayong repeating message, kailangan nyo po iyan bigyan ng atensyon. Kung ari po bigyan niyo po ng solusyon at aksyon. Again calling the attention sa mga suki ko dito na Gemini, open na po ayong monthly Taro reading for October 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po. So message me Gemini for schedule. Maraming maraming salamat po. What is your energy ngayong October 1 to 15, 2024, Gemini? Hmm. Okay alam ko na kung ano yung dahilan kung bakit ka nagpasya na mag-disconnect sa isang tao. Kasi hindi siya na marunong magbigay ng halaga. Hmm, ginawa mo na na lahat, binigyan mo na ng effort, yung very genuine ka na pero hindi sapat sa kanya. Okay? Kasi nakikita ko dito eh, may selos na ganap. It might be this person na naging toxic siya kasi nag, ma, uh, madali siya mainggit or selo, selos. O, hindi niya pinapakita yung totoo niyang kanyang uh, totoong sarili. Hindi niya pinapakita yung true self niya. Hmm. Kaya na, naging maingat ka eh. Nagpasya ka. Okay? And, pwede daw nagkaroon ka ng insecurity kasi hindi... hindi sapat yung time mo sa isang sitwasyon. Like, You felt guilty kasi too much ka na sa trabaho mo. Wala ka ng time para, para mag-ayos sa sarili. Magbigyan ng time yung sarili. Bigyan ng time ang iyong family. O, oh, may nararamdaman kang insecurity. Okay? Kaya take time to pamper yourself. Sabi po ng Cartito, bigyan ng oras ang sarili. Time management po ay kailangan. Alam kong ang Gemini na kung may gagawin kayo, gusto niyo talagang tapusin. Yung may may positive outcome, may output output or resulta. Oo, yun yun usually gusto ni Gemini. Pero yun nga, kailangan kasi ng balansa dito sa oras. Like sa sarili. Hindi enough ang tulog mo. Like for example, hindi enough, enough ang pahinga mo. Or tulog mo, pahinga or tulog mo. So, ang binigyan na solusyon dito ng cards nyo po, Gemini, is bigyan nyo ng oras ang iyong sarili. Hmm. And, na, pahinga, magmuni-muni, pamper yourself, kainin mo yung gusto mong kainin. Kasi you deserve it eh. Maraming success na dumaan sa iyo. And I know you want more success. Pero kailangan ng pahinga. Yun. yun yung solusyon na binigay dito. At ang solusyon din na yung sa tao, ikaw mismo naggawa nito eh, solusyon yung nagpasya ka na put boundaries. Kasi pakiramdam mo nag-take advantage na sa inyong kabaitan, kaya you limit yourself na. Hindi ibig sabihin na kinurse mo yung taong yon hindi. Sinuko mo talaga kay God. Yung nag-move forward ka kasi may gusto kang pagyamanin. No, Doon ka na nag-focus. Mm -mm. At least, uh, ano ha, nakita ko dito na na-realize mo talaga yung halaga sa sarili mo. Yung halaga sa iyong sarili, yung too much na, hindi na pwede, nag na, na nag-put boundaries ka talaga. Kasi nakikita ko dito na, ba diba, ba diba, sa unang card dito na hindi siya nagbibigay ng halaga. Nakita ko talaga dito na hindi pagkakasundo ng dalawang tao. Mm. Hindi nagkaroon ng disbalanse. Dalawang card na mismo nagsabi niyan ha. Hindi nagkaroon ng disbalanse sa oras para sa sarili, sa pamilya. Too much work. Too much work. Ganun. Na nag-overcommitment ka. Kaya nga may too much work dito. Ako nakita dito eh. Too much sa pag-isip or too much sa work. hmm Actually, nalilito ka sa paggawa ng desisyon dito. Sana yung makagawa ka ng desisyon. Kung nagkaroon kayo ng pagkalito sa desisyon, so, meaning to say, hindi yan konkretong plano. Makinig kayo sa inyo sarili balance it. Magtanong kayo sa mga wiser, sa mga may experience na kung yan ay about sa Oh, sa mga kung sa about sa pag-ibig, yung mga may experience na matagal na sa buhay pag-ibig yon. Tanong kayo kung sa career and money to as the wiser, yung mga marami na experience sa buhay, mga negosyante, sa mga boss nyo, marami na lang yung mga experience sa buhay. Hmm, makatulong yan sa paggawa ng desisyon din. Kasi ibabalanse eh, mo yan eh. Mm hmm. Eh, nakita ko dito talaga dito na may tatlong card na nagsabi dito na may disconnection talaga sa isang tao. Which is nagpasya ka para sa iyong sarili. Kasi alam mong, alam mong hindi na, na nakatulong sa iyong sarili. Yung nagput space ka muna. Para ma-realize din yung ng tao ito. And hit sa lahat, sinuko nyo siya kay God. Hmm. Yun. Spirit Guide. Possible blessings po na ma-receive ni Gemini ngayong October 1 to 15, 2024. And the clarification. And the clarification of this card po. Yung unang card lang yung kunin ko. Okay. Ano yung possible blessings na ma-receive natin? Gemini, ngayong October 1 to 15, 2024. Mm -hmm. nakikita ko dito na oh you're taking time to your you're taking time na hindi ka nagmamadali sa paggawa ng desisyon dito uh, nagkaroon ng self exploration yung nagkaroon ng time for reflection andyan na eh, andyan na yung sa time for reflection kung nag i-research sa google kung paano yan Diba, andyan na yung pahinga, self-assessment, awakening, spiritual uh, growth, yung connection mo sa universe, pahinga, sagot sa 'yong mga katanungan, uh, solusyon sa inyong problema, andyan na lahat. Nakikita ko dito. And mataas kasi ang intuition noon, oh, na, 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 nakikinig kayo sa inyong intuition. And you are showing your kindness to everyone. Yes, nakikita ko dito. Baby. may parating na opportunity po. Ito yung blessing sa si inyo. May parating na opportunity. And your finances are improving also. Ang inyong kaperahan. Oo. Your finances are improving also. May opportunity pa. May financial growth pa. Claim nyo to. nai. Naging confident na kayo dito. See? Sa pag-release nito ng inyong emotion na nagkaroon ng distraction, Nirelease mo. So, ito na yung dumating sa inyo. Kasi pag-release, kasama na yan sa di ba Blockages. Hin is hindi yan positive energy. Sa so, pag-release mo sa blockages na yan, magkakaroon na ng positive energy flow. So, darating, papasok na yung mga blessings sa para sa inyo. Kasi na nagkaroon ng moving forward pag-release dito eh. Ng negative energy. So, eto may parating na opportunity, financial growth, and very confident kayo. Very inspired and confident kayo sa inyong trabaho. Hmm. Actually, may matanggap kang good news po mula sa inang isang unexpected sources. Okay? may gusto mag-sorry sa'yo, Gemini. Gemini. Oo, may good news kayo mang uh, marireceive, may sorry, may may mag sa inyo, may parating na opportunity, financial growth. Wow. Claim niyo 'yan, Gemini. Okay, ano pa yung ano? Maraming mensahe, no? Eh nakita ko dito success. Wow. Success and dalawang card na po nagsabi dito na opportunities, new doors opening. May parating talaga na opportunity kasi dalawang card na po nagsabi dito sa blessings nyo. And move forward. Huwag po daw kayo matakot na accept itong opportunity na ito kasi magkapag bigay ito sa iyo ng pag-asenso. Kung pagbutihin nyo. Kung bigyan nyo po ng focus ito. Okay? Mang ilan sa inyo dito, oh, na mag-start na kayo ng business or may offer na business. Diba? Ang ganda ng ng blessings nyo. Wow, Gemini, claim nyo yan. Spirits guide, challenges na ma-overcome po ni Gemini ngayong October 1 to 15, 2024. And the clarification of this card po challenges na ma-over ma-overcome to ha mm. maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala sa porta sa ating channel at maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads may lumabas dyan sa screen nyo ngayon panoorin nyo po kung gusto nyo yan then follow instruction may away talaga dito kaya nag-decide kayo kanina pa so na-overcome nyo to ha itong tension na ito itong taong irresponsable or hindi nagbibigay ng worth sa inyo Mm. And may paalala din yung card nyo po dito na save money, control on overspending. So check your money now, sana hindi nyo magalaw yung ipon nyo, at uh, saka yung budget no, mo is balance po. So yon i-check nyo talaga. Kung may darating, I consider this, pag lalabas kasi ito, I consider this na may dumating na pera sa inyo. Kaya ang sabi ng card dito, is save ang money. Like 20% is save nyo, savings. So, control on overspending din po daw. Okay, pwede sa so, sobra sa trabaho to or sobra sa sa paggasta. Okay? yon And, wow, puro magbalansa to ha. E, ko rin dito na please be guarded na. Mm, protektahan mo yung sarili mo. Okay? Ah, nagita ko talaga dito pinoprotektahan mo yung sarili mo para hindi ka na masaktan guarded ka na. Kasi may nang-abuso eh. So, tama nga yan yung ginawa mong solusyon is maging guarded ka. Pero show your kindness pa rin. Yung lumabas dito. Show your kindness to everyone pa rin. Pero limit yourself sa mga nang-abuso. ba diba? So, yun. Uh, see you tomorrow. Gemini, positive affirmation, I am love, I am healthy, I am blessed, I am safe, and so on. See you tomorrow, Jaminai. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.